Okay, so game na tayo. In 4, 3, 2. In 4, 3, 2, 1. Hello everyone! It's Martie. Hello everyone, it's Martie, and for today's vlog, we're going to unbox this box which I bought from noon. So, i-update ko rin kayo sa aking skincare products na ginagamit for my skincare routine, at yun yung laman ng box na ito. So, may mga items dito na ginamit ko na before, and meron din namang mga items na bago ko palang itatry. So, yep, let's start. Okay. There's a bubble wrap. Iba na yung bubble wrap nila. Malalaki na, oh. Hindi na siya bubble wrap. Bubble wrap pa rin, pero hindi na siya bubble wrap. I mean, yung bubble wrap na kilala natin. Mga items, guys. So, first we got is this. It's an Moly. Ano ba tawag dito? Yung para sa whiteheads and blackheads. Ayan, basahin natin. 3-step blackhead care patch. Gusto nyo bang gawa natin siya ng review? Yan. So, Moly na 3-step patch for blackheads and whiteheads removal. Okay. And then, we have, again, kasi nakita ko to, yung Holika. Nakita ko to saan ba? Sa isang vlog. So, parang na-amaze kasi ako na 3-step siya. Kaya bumili ako. Tapos parang gusto ko siyang ipag-compare. Yung Moly tsaka yung Holika. Holika. Oh, yun talaga yung pangalan niya. Okay. Holika. 3 steps sila. Ito yung Moly. Ito yung Holika. Okay. So, kung gusto nyo gawa natin sila ng review, guys, just comment down below. And then, ito yung for my contact lens solution. Kasi naubusan ako ng solution for my contact lenses. So, I bought na rin this. So, it's, this one is from Fashion Care. Rub-free option, with rub-free option. Ay, hindi ko alam kung anong ibig niyang gustong sabihin doon. So, 120 ml na siya. And, may tumutunog sa loob. Wow! May free siya na lalagyan ng contact lenses. So, let's see kung may laman siya. Wala. Ayaw mabuksan. Ay, wala siyang laman. Talagang free lang yung, yung lalagyan ng contact lenses. Okay. So, ayan. Fashion Care Contact Lens Solution. Okay. And then, we have this. Thayers. Facial toner siya. So, Witch Hazel with Aloe vera formula. So, rose petal yung ano niya. And it's alcohol-free. Kasi, ganda daw sa mga nilalagay natin sa face natin is yung 0% alcohol. Kasi wala pa akong toner. Ang ginagamit kong toner is yung micellar. Oh, yung micellar lang. Kasi, di ba, makeup remover, toner, ang dami niyang uses. So, hindi ko pa ito nagagamit. And then, we have here, Hyaluronic acid. It's from Ordinary. So, open natin. Hindi ko pa rin to, guys, natatry. Lagi ko lang siyang nakikita sa mga commercials. So, sabi ko mukhang maganda. And before ka talaga naman dapat bumili ng mga items, dapat sinecheck mo yung review. So, nakita ko naman okay yung mga reviews nito. Ayan. The Ordinary. Nakikita niyo ba? Ang layo ko sa camera. Hindi ko ma-reach yung camera ko. Kasi hindi ko ma-position kung paano makikita yung box, paano makikita yung items. Pag nilapit ko yung mukha ko lang yung nakikita. So, ayan. Layo ko sa inyo. Hindi ko kayo maabot. But, ayan. It's from Ordinary. The Ordinary? Oh, The Ordinary. Hyaluronic
acid. Ito lang yung binili ko kasi meron na akong ginagamit na vitamin C. So, marami siyang formula. Itong The Ordinary, marami siyang formula na pwede nyong pagpilian. So, akong hinahanap ko lang is this one, which is a good moisturizer daw. So, yeah, let's try this. Again, kung gusto nyong i-review natin siya, just comment down below, guys. Then, we have this one. This one is Roushun Vitamin C. So, ito guys, nagamit ko na siya. So, okay na okay siya for me. This one is good for fade sunspots and discoloration. So, diba, minsan may mga acne spots o basta yung mga medyo may mga blemishes tayo. Ayan, nafe-fade niya. Kasi ko rin sa kanya, na-minimize niya kahit papano yung aking mga pores, yung mga visible pores ko, especially in my T-zones. Ayan, okay siya sa akin. Bumili ulit ako ng another bottle kasi nagustuhan ko siya. Samahin ko sila. So, uunahin ko yung Vitamin C Serum before the Hyaluronic Acid, which is a moisturizer. And the last item is this one. So, ayan, wala na. Okay. This one is a facial cleansing device. So, silicone siya, guys. It's from Forever Lina. So, mini siya. So, it's like this. So, ang lambot niya. May kasama rin siyang charger. Kasi chargeable siya, guys. Ayan, may kasama siyang charger. Saan siya china-charge? Oh, this one. Natatanggal pala yung bilog na yun doon. Ayan. Sasaksak mo siya dito. Ayan. And i-charge mo siya. So, pang-linis ng face. Ayan. So, ito na yung mga items na binili ko. And, yun nga, some of this, like this one. Actually, this one lang pala yung inulit kong bilhin. Repurchase ko. And, para dun sa iba, mga first time ko silang binili. And, first time ko silang itatry. So, ayun lang guys. Thank you. And, kung meron kayong mga questions, and kung gusto nyong i-review yung mga new products din na itatry ko, just comment down below, okay? And see you again on my next vlog. Bye!